Umabot sa halagang 3.4 milyong halaga ng hinihilaang shabu ang nasabat ng mga tauhan ng PNP Bicol katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 5 sa isinagawang drug bypass operation sa Barangay Tara, Sipukot, Camarines Sur. Arestado ang 4 katao na kinilala bilang mga high value individuals sa nasabing operasyon matapos na makuha mula sa kanila ang posisyon ang nasa 500 grams ng shabu na nakabalot pa sa dalawang transparent plastic chassis na may kabuang halaga ng 3,400,000 pesos. Kinilala ang mga suspect na sina alias Sam, 52 years old, Lian, 47 years old, Ed, 47 years old at ang alias Noy, 16 years old, pawang residentes ng Barangay Tara, Sipukot, Camarines Sur. Nasa kustodiya na ngayon ng Camarines Sur, Sipukot Municipal Police ang mga suspect na harap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pagkakaresto sa nasabing mga suspek ay resulta ng mas pinaigting na kampanya ng PNP Bicol laban sa ilegal na droga. Binibigyang babala ng PNP Bicol ang publiko na umiwas sa masangkot sa nasabi ng pinagbabawal na gamot. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Baril at illegal na droga ang nasamsam sa isinagawang search warrant operation ng kapulisan sa bayan ng Paracali, Camarines Norte. Naging matagumpay na sabi ng ikinasang search warrant operation sa pinagsanib na pwersa ng kapulisan ng Paracali Municipal Police Lead Unit sa pamumuno naman ni Police Major Jason Manuel, Chief of Police ng Camarines Norte 1st and 2nd Mobile Force Company, Camarines Norte PFU at ng operatiba ng CIDG. Dakong alas 8 ng umaga nitong Marso 15, 2024, isinilbi sa isang lalaking kinilala sa alias na Pepe, 41 years old, may asawa, bus driver at residentes ng barangay May Bato sa nasabing bayan ng Paracali na may search warrant number F08-2024. Ang nasabing operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska sa isang 1 caliber 45 pistol na may trademark 1911 A1 US Army at walang serial number. Isa namang steel magazine at 3 piraso ng bala para sa nasabing baril. Nakuha rin ng mga otoridad sa operasyon ang nasa 1.8 gramo ng illegal na droga na nagkakahalaga ng abutin sa 12,240 pesos at iba pang mga drug paraphernalias. Ang naarestong suspect ay isang bagong miyembro ng Gutierrez Drug na nag-ooperate sa probinsya ng Camarines Norte. Sa kasalukuyan, ang suspect ay nakapiit na at napangangalaga ng Paracali Municipal Police para sa kaukalang disposisyon. Yan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Regional Most Wanted Person ng Bicol arestado sa San Mateo, Rizal. Naharap ngayon ng 3 kaso ang isang 33 years old na miyembro ng komunistang grupo na itinuturing na Regional Most Wanted Person sa Bicol matapos itong arestuhin ng mga tauhan ng RIU NCR bilang lead unit at iba pang operatiba ng Philippine National Police sa number 23 Aquamarine Street, Phase 3, Grand Vier Village, Barangay Ginayang, San Mateo, Rizal. Dakong alas 8:30 ng umaga noong ika-Marso 15, 2024, isinilbi sa akusado ang na si alias Jordan, aktibong miyembro ng 1L Squad 3, Platoon 1, KLJ North SRC4 na pinamumunuan naman ng isang Eliseo Cabarlis, aka Kiko. Ang 3 warrant of arrest na inisyu ng RTC Branch 50 sa Nacinto, Masbate sa mga kasong murder na walang itinakdang piyansa. Attempted murder naman na may inirekomendang piyansa ng hanggang 120,000 pesos at 2 kaso pa ng attempted murder sa ilalim ng Criminal Case Number 2313, 2024 at 2313-2024 na may piyansang nagkakahalaga ng 120,000 pesos sa bawat isang kaso. Sa ngayon, ang nasabi ng suspect na arestado ay nakapiit na sa kulungan at nakatalaan ng dinggin ang kanyang kaso sa korte. Iyan naman ang balita sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw.
Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw.